70% ng dental clinic sa Pangasinan balik operasyon na. Health protocols hinigpitan. Silipin sa report ni Russell Simorio. Nasa 70% ng operasyonal ang mga dental clinic sa Pangasinan, batay sa tala ng Philippine Dental Association Pangasinan Chapter. Ngayong umiira lang general community quarantine bilang pagtalima sa gobyerno, nagpapatupad ng mahigpit na health protocols ang mga dental clinic. Ang mga pasyente kailangan mag-disinfect at magsuot ng personal protective equipment bago makapasok sa dental treatment facility. Okay naman po kasi lalo sa panahon po natin para po mag-ingat, for safety na rin po. Bago po natin simulan ang pasyente, pinapagargle muna namin sila ng antiseptic para po yung bacterial load mababawasan. After 20 seconds, gargle po sila ng water or pwede na po kami mag-start ng procedure. Limitado ang dental services, 5 pasyente lamang ang pwedeng i-accommodate sa kada araw. Lugi man ang marami, mabisa raw ito para makaiwas sa banta ng COVID-19. Every patient, merong interval na 1 hour. Yung 1 hour na yun is room para i-disinfect namin totally yung area para ready ulit, fresh ulit yung area para mag-accept ng bagong pasyente. Samantala, mas priority ng mga dental clinic ang mga pasyenteng may appointment kesa sa mga walk-in. Nagpapatupad din ng additional infection control system fee ang mga dental clinic kaya tumaas ang kanilang singil. We have infection control system fee na idinagdag po on top of the dental service para po sa mga additional na gamit po na naidagdag namin. Kasama si Wilson C. Russell Simorio. Balitang Amyanan.